Hi everyone! Hi grade 8 students! Kumusta po kayo? It's me again, Ma'am Terebuena, your guidance counselor. So magsisimula na po tayo ng ating discussion para sa ating homeroom guidance module 6 for our quarter 2. So please get a copy of this module. Now kung wala po kayong copy ng module na ito, ilalagay ko po ang PDF file or ang kopya po ng module na ito sa ating pong description box. So you may download it first before we start our discussion. And of course, you will be needing a pen and a paper. Kaya naman kumuha na po ng ballpen at papel at tayo ay magsisimula na. But of course, before that, please do not forget first to subscribe to our channel, Your Guidance Counselor. I-click lang po ang notification bell para po maging updated tayo sa lahat ng videos na i-upload ko. And of course, do not forget also to share this to your classmates, to your friends, na mga grade 8 din para matulungan po natin sila sa pag-accomplish po ng homeroom guidance module po natin. Okay? So, kumpleto po ang ating discussions from module 1 to 5 at ito na po ang ating module 6. So I hope na handa na po tayo. So let's begin. Okay, so this is our module 6, my dear grade 8 students. The title of our module for today is To Be or Not to Be. Again, the title of module 6 for your quarter 2 of your homeroom guidance is To Be or Not to Be. Ano kaya itong title na ito? So malalaman natin later. So let's proceed. On page 3, again, makikita natin dyan ang gabay sa magulang or tagapag-alaga. So ipanood po or ipabasa po sa inyong mga magulang ang parte pong ito ng ating module. Okay. Isinulat ang module na ito upang maunawaan ng mag-aaral ang kaugnayan ng kanyang mga karanasan sa buhay at ang kahalagahan nito tungo sa kanyang paglago bilang isang individual. Sa kabila ng nararanasan nating pandemya, maaari itong maging isang refleksyon upang mas maging malalim ang kanyang pagkilala sa kanyang sarili batay sa kanyang mga katangian at kakayahan. Maaaring may pagkakataon na hingin na mag-aaral ang inyong patnubay sa pagsunod sa mga tagubilin at sa pagsagot sa mga tanong sa bawat bahagi ng gawain. Inihiling ng kagawaran ang inyong suporta upang matagumpay niyang maisakatuparan ang mga gawaing ito. Tiyakin na sasagutin niya ang bawat bahagi ng module ng may pag-unawa at pagiging tapat sa sarili. So napaka-importante po ng gabay at suporta ng ating mga magulang. Kung kaya naman, lagi po ninyong basahin ang parteng ito sa kanila po, sa inyong mga magulang or tagapag-alaga. Now, on page 4, we have here the introductory message for you, my dear learners. So, this module is designed to help you in your academic-related needs, concerns affecting your individuality or self, your relationship with others, and interaction in the community, and in discovering your interests, talents, and skills that will help you explore future career options and opportunities. Now, this self-learning module has 6 indicative tasks, which are as follows. We have the let's try this, let's explore this, keep in mind, you can do it, what I have learned, and share your thoughts and feelings. Same thing or same content with your previous modules. So make sure to read, think, follow, and enjoy every task that you are asked to do. Have fun, stay safe, and healthy. Now, let's proceed. On page 5, you can see there, of course, the title of our module, which is To Be or Not to Be. Again, the title of our module 4 is, or I guess this is module 6. So, meron lang error, Hindi yata nila napalitan itong nakalagay dito, okay? Chinek ko pa para matama lang, okay? This is supposed to be module 6. Okay, may typo error lang po. Module 6, to be or not to be. Okay? At the end of this module, so meron po tayo ditong learning objectives. At the end of this module, you are expected to, number 1, identify the similarities and differences between personal and social issues. Number 2, make a guideline or steps to follow on how to make sound decisions. And number 3, illustrate the positive effects of sound personal decision making. So this is good for week 3 of second quarter. Suggested total time allotment is 60 minutes and you will be needing the following. You will need clean sheets of paper or bond papers,
ballpen, and coloring materials. Now, let's proceed to the introduction. Are you ready? Okay, so my dear grade 8 students, please lend me your ears. Decision making is essential to be successful. So, naniniwala po ba tayo dito na napakahalaga daw or napaka-importante daw ng pagdidesisyon, okay? Paggawa ng desisyon para tayo ay maging successful. Decision making is essential or important to be successful. Every day, you are facing several decisions to make because challenges are part of our existence. Di po ba? So marami ang desisyon na ginagawa natin sa araw-araw dahil na nga sa mga pagsubok na kinakaharap natin bilang parte ng ating existence or bilang parte ng ating buhay. So they make you stronger, and this module will examine the steps and decision making that will guide you towards what you need to learn on coming up with a sound decision. So kung kaya naman, napaka-importante daw na alam natin kung paano gumawa ng desisyon dahil ito ay ang mas nagpapalakas sa atin o nagpapatatag sa atin. Kung kaya naman ang module na ito ay tutulungan po kayong mas suriin ang iba't ibang steps, okay, or iba't ibang hakbang para po sa pagdidesisyon, at ito po ay definitely makaka-guide po sa atin para mas matutunan natin kung paano gumawa ng mga tamang desisyon. Now, as a grade 8 student, your experiences in life involve so many situations where you need to choose. Your decisions will determine the consequences of your action. So, naniniwala po ba kayo dito na ang mga experiences natin or ang mga karanasan natin sa buhay ay maaaring may involve na mga iba't ibang sitwasyon na kung saan kailangan nating pumili, di po ba? May mga pagkakataon na kinakailangan nating pumili whether you like it or not. Now, ang mga desisyon na gagawin natin ang magdidetermine or ang magsasabi kung ano ba ang magiging resulta, magiging consequences ng mga gagawin mong action. Okay? So, medyo interesting na naman itong magiging paksa natin ngayon. Again, the title is to be or not to be. Now, let's try this. Suggested time allotment is 10 minutes. Now, sa isang piraso po ng papel on a sheet of paper, write the terms that you can associate with personal issues and social issues. Ano ba ang iba't ibang terms or words na maaaring maikonekta mo or mai-associate mo, mai-relate mo sa salitang or sa phrase na personal issues and social issues? Okay, write as many as you can personal issues. Pag sinabi po nating personal issues, those are those that you consider to have a direct effect on your social issues. Direct effect, okay? Again, ulitin natin pag sinabi nating personal issues, ito yung maaaring magkaroon ng direktang epekto sa iyo. And pag sinabi naman natin social issues, ito naman yung maaaring may direktang epekto sa ating society. Okay? So, yun po ang pagkakaiba ng personal issues and social issues. It means to say na pag sinabing personal, maaaring ito ay may epekto sa'yo bilang isang tao. At pag sinabi naman natin social issues, ito ay may epekto sa ating society or sa ating community. Now, you are going to, of course, write your answer on a clean sheet of paper. Gayahin lamang po ang image na nakikita natin na kung saan merong bilog at isusulat natin ang lahat ng mga maaari nating i-associate or maikonekta maikonekta ang mga terms. Maaring ito ay word or phrase na maikokonekta mo sa salitang or sa phrase na personal and social issues. Now, after which, pag nakasulat na kayo, okay, you are going, of course, to write or answer the prosing question. So, ano-ano ba yung example ng personal issue? So, maaring example, or maaring situation, or any phrase na maaring mai-connecta or mai-relate mo sa personal issue. Ano kaya yung itong mga personal issues na to? And ano naman ba ang social issues? Now, on the prosing question,
You are going to write your answers on a clean sheet of paper. Now, number 1, what do you notice with your answers? Ano ba ang napansin mo sa iyong sagot? Okay? May nahalata ka ba? May pagkakapareho ba? May pagkakaiba ba ang personal and social issues? Are they related to each other? Now, sabi dito number 2, are your personal issues connected with social issues? So, konektado ba ang personal issues sa social issues sa tingin mo? If yes, how are these connected? So, paano sila nagiging konektado? Okay? So, number 3, are these issues something that you need to decide on? In what way? So, ito bang mga issues na ito ay something or isang bagay na maaari mong gawan ng desisyon or kailangan mong pagdesisyonan? In what way? Okay? So, okay? Now, under Let's Explore This, suggested time allotment is 10 minutes. Here, you're going to learn how to get better results or consequences by improving how you make a decision. Okay? Read the scenario below. So, may babasahin po tayong isang scenario, at sasagutan po natin ang mga susunod na tanong. And you're going to write your answers on a clean sheet of paper. So, tingnan natin kung anong situation na nandito. Okay, so there was nobody in the classroom as everybody's out in the school grounds for the recess period. On your way to the canteen, you noticed someone inside a room. Out of curiosity, you picked at the windows and saw one of your friends reaching into a classmate's desk and seemingly getting something out of it. Just before the lunch bell rang, your classmate reported to your teacher that his pouch containing money was missing. Okay, so ulitin natin ang sitwasyon. Wala daw tao sa inyong classroom dahil ang lahat ay nasa school ground dahil dahil recess nga. Okay? It's a recess period. Okay? So, walang tao sa classroom. Now, ikaw ay patungo sa canteen. On your way to the canteen, may napansin ka na isang tao na nandun sa loob ng classroom ninyo. Okay? Someone inside the room. So, dahil nga curious ka, okay, ikaw ay sumilip, you pick at the window, sumilip ka sa bintana at nakita mo ang isa sa mga kaibigan mo na may inaabot sa desk ng iyong kaklase. At parang may kinukuha siya na something sa desk na yon. So, after the lunch bell rang, okay, your classmate, itong classmate mo ngang ito, ay inireport sa yung teacher na nawawala ang kanyang pouch na may lamang pera. Okay, so nakakalungkot di ba? Na-encounter nyo na ba ang ganitong sitwasyon na kung saan nawalan kayo or ang isa sa mga kaklase ninyo ng pera? So, ito ang nandito sa sitwasyon natin dahil yung pouch niya or yung wallet niya na may pera ay nawawala. Okay, so medyo interesting itong situation natin dito. Ano kaya ang mga tanong na sasagutin natin? Okay, number 1, what is the problem? Okay, ano kaya sa tingin mo ang problema? Sa sitwasyon na binasa ko, ano ba ang problema? So, syempre, ang problema natin is nawawala ang wallet or pouch na may lamang pera ng iyong kaklase. Okay. Number 2, what are the choices you have? Okay. Ano ba ang mga choices na meron ka? Okay. So, sa tingin mo, ano ba yung choices na yon? So, maaring ang choices mo is to report or not to report what you saw, okay, in your classroom. Okay, so isa ito sa mga choices na maaaring, di ba? Pag-iisipan mo na, kasi friend mo, di ba? So, are you going to report? So, maaaring ito ang mga choices na meron ka to report or not to report the incident that you saw during lunch break. Okay? And number 3, what do you think are the consequences of this decision? Ano ka sa tingin mo ang magiging resulta or consequence or epekto ng magiging decision mo? Okay, so di ba sabi nga natin meron lang naman tayong dalawang choice. It's either to report or not to report or maaaring ikaw mismo
ang kumausap sa kaibigan mo na i-report ang sarili niya. Now, ano sa tingin mo kaya ang magiging consequences kung sakali may mga napili ka pang ibang mga choices? Okay, so maaaring wala sa nabanggit ko ang piliin ninyo dahil may naisip ka pang ibang solusyon. Ano kaya sa tingin mo ang magiging epekto nito sa magiging decision mo? Ano yung consequence nito? Okay, anong epekto nito anong epekto ng choice na ginawa mo? And number 4, how do you feel about the situation? Ano ba ang naramdaman mo sa sitwasyon? Okay, ikaw ba ay nalungkot? Ikaw ba ay nabigla? Ikaw ay natakot? Ikaw ay nangamba? Maaring kung i-report mo ay yung kaibigan mo ay magagalit sa'yo or mawawalan ka ng kaibigan o kaya naman ikaw ay makukonsensya dahil hindi mo ni-report. Ano ba ang naramdaman mo sa sitwasyon? And is there anything else you need to learn about it? So, meron ka bang dapat matutunan sa nabanggit nating sitwasyon? Siyempre, meron, di ba? And do you need to ask for help? Kailangan ba nating humingi ng tulong? At kung kailangan, kanino kaya sa tingin niyo kailangan tayong humingi ng tulong? Whom should you ask? And what is your decision? Ito napaka-importante ng tanong dito. Sa lahat ng mga tanong, ito na. Tatanungin na natin kung ano ba ang magiging desisyon mo. And do you think you made the right decision? At dito, after na makagawa ka ng desisyon, try nating i-analyze kung sa tingin mo ba ikaw ay nakagawa ng tamang desisyon at bakit. Okay? So, madali lang naman ang tanong actually. So, iislagay mo lang dyan kung ano yung sa tingin mo na nararamdaman mo na gagawin mo kung sakaling mangyari nga itong sitwasyon or scenario na ito. Okay? And after masagutan po natin, you're going to answer the prosing questions. So, gamitin lang po ang back part ng iyong papel for your answers. Number 1, were the questions helpful in making your decision? So, nakatulong po ba? Yung mga tanong, yung 8 tanong na ito, nandun sa taas, yung 8 tanong na sinagutan natin para makagawa tayo ng desisyon sa paanong paraan. Okay, paano ba nakatulong itong mga tanong na ito para makagawa tayo ng desisyon? And number 2, do you consider the same questions every time you need to act on a particular thing? So, ikino-consider mo ba? Or tinitingnan mo ba ang mga ganitong klaseng tanong every time na ikaw ay gagawa ng isang bagay? Okay? So, or gagawa ng isang desisyon, bakit kaya sa tingin mo? Or bakit naman? Bakit? Oo, bakit hindi? Okay? And number 3, how did this activity help you in making this decision? So, paano kaya sa tingin mo nakatulong ang activity na ito sa'yo para makagawa ng desisyon? Okay, so napaka-importante na bago tayo gumawa ng desisyon, alam natin kung ano yung mga iba't ibang pros at ano ba yung mga pros and cons, ano ba yung mga katanungan na kailangan nating sagutin, 'di ba? Dapat na-answeran or nasagutan natin itong mga tanong na to bago tayo makapag-arrive sa isang decision. Now, under keep in mind, suggested time allotment is 10 minutes and the title is Sound Decision Making. Now, one of the important life skills is decision making. One of the important life skills is decision making. So, meron po ba kayo nito? Napaka-importante na life skill ang decision making. Dahil decision making is about choosing between 2 or more choices or options, di ba? So, gumagawa tayo ng desisyon pag merong mga choices or pag may more than two or more than 2 options, di ba? You always need to make decisions every day. Hence, it is important to know how to make a sound one. Okay? Kung kaya naman, di ba, napaka-importante na gumawa tayo ng tamang desisyon dahil nga napakarami ng mga ginagawa natin desisyon sa araw-araw. Ito ay maaaring isang simpleng desisyon lang. Ito ay maaaring isang malaking desisyon. So, sometimes it varies or paiba-iba din, di ba? So, dito, meron tayong mga steps para daw tayo ay makagawa ng sound decision or magandang decision. Pag sinabi natin sound decision, ito yung mga desisyon na pinag-isipan, ano? So, number 1, identify the problem. So, in order for us to make a sound decision, kailangan daw muna natin i-identify or
tukuyin kung ano ang problema. Identify the problem or alamin kung ano ang problema. Now, it is important to know what is your problem so that you would understand the source and the reasons of your problem. 'Di ba? Nabanggit natin kanina sa ating tanong under okay, balikan natin ito. Under let's explore this. Tinanong, yung unang tanong is, what is the problem? Dapat malinaw kung ano yung problema para alam natin kung ano ang susolusyonan. Because sometimes, di ba, hindi malinaw kung ano yung kinakailangan ng solusyon. So, that's the number one thing that we have to do. Number one step is to identify first the problem. And number two, kailangan daw po natin i-identify yung iba't ibang choices or options with the relevant information. Again, identify your choices or options with the relevant information. So, what are the options or choices you have with your identified problem? So, ano-ano ba yung iba't ibang options or ano ba yung mga pagpipilian mo? Okay, base sa problema na meron ka, ano-ano ba yung mga options? So, syempre, sa pagdidesisyon, 'di ba? Sabi nga natin, gagawa tayo ng desisyon kung meron tayong two or more options na pagpipilian or two or more choices. Kung kaya naman, napaka-importante daw na alamin natin kung ano-ano itong mga options na to na pagpipilian at ano ba yung mga maaaring maging posibleng resulta ng mga options or choices na ito. Okay? And what information can help you decide on this. So, napakasimple lang naman. Una, i-identify natin ang problema. Pangalawa, kailangan nating identify kung ano yung mga choices na meron tayo sa problema. Okay? And number three, evaluate and choose an option. So, since na-identify na natin kung ano-ano yung iba't ibang options and choices, this time, kailangan na natin i-evaluate or alamin kung ano ba ang mga pros and cons, ano ba yung mga advantages and disadvantages kung ito ang pipiliin nating option or choice. What do you think and feel is the best among the choices or options? So, kailangan pag-isipan natin maigi, di po ba? So, ano kaya sa tingin mo ang magiging resulta kung sakaling itong option na to ang pipiliin mo? And number 4, kung sakaling sa tingin mo na kahit na na-identify mo ng problem, na-identify mo na yung iba't ibang choices, itinry mo na ding i-weigh or i-evaluate yung mga options at mukhang nagugulumihan ka pa rin at naguguluhan ka pa rin at hindi mo pa rin alam ang gagawin, now this is the time that you can ask for help. Okay? Number 4 step is ask for help or humingi na ng tulong. Think of a person whom you can ask for help whenever you face problems. So, sino-sino ba ang mga taong maaaring puntahan mo pag ikaw ay merong problema? So, maaaring yung mga magulang, di po ba? Or any trusted adult. So, ang inyong guidance counselor. Okay? So, think of persons whom you can ask for help whenever you face problems, or someone who can guide in doing it like your guidance counselor. It is important to ask for help or guidance from your trusted person so that you can see how others view your problem. So, syempre, di ba, iba't iba din ang perspective natin, iba't iba din yung pamamaraan ng pagtingin natin sa problema. Mas maigi na kumukonsulta din tayo sa iba, lalong-lalo na sa mga nakakatanda sa atin dahil matutulungan tayo nila sa paggawa ng desisyon. You can also gain new ideas or perspective when you do that. It could be your parents, older brothers or sister or relatives, older friends, teachers, or your guidance counselor. So, anyone na maaaring mapagkatiwalaan mo. Okay? And number 5, you have now to make a decision. Napaka-importante na gagawa ka ng desisyon. Hindi pwedeng walang resulta or wala kang gagawing decision. So, we have to make a decision. After considering important factors, it is time to make or come up with a decision about what to do with your problem. If you think that your decision is good and you are satisfied with what you have decided, then go ahead and do it. Okay? So, again, tandaan natin na sa paggawa po ng sound decision, number 1, kailangan mo nating i-identify ang problema. Number 2, identify the different options and choices relevant to the information. Number 3, i-evaluate ang mga choices and choose an option. Number 4,
humingi ng tulong or ask for help. And number 5, make a decision. Now, on the other hand, if you're still confused and you think you are not confident with it, then go back to step 1 until you decide what is best for you. Okay? So, kung hindi ka pa daw kontento sa nagawa mong desisyon, bumalik tayo sa step number 1, which is we have again to identify the problem. Okay, take note that in your daily life, from the time you wake up to the day you lay down to sleep at night, you are making decisions. So lahat ng bagay na ginagawa natin ay gumagawa tayo ng desisyon sa kung for example na lang kung ano yung susuotin natin sa araw na ito, kung ano ang gagawin natin sa araw na ito. Ikaw ba ay maglalaro or mag-aaral lang? Ano ba ang papanoorin mo sa TV? Ano ba ang mga ihahanda mo para sa iyong pag-aaral? Something na pinagdedesisyonan natin. Those little things are also called decision making, right? Now remember this. Okay, so sabi dito, even the easy questions like what you will wear or what you eat is a decision to make. So we make choices every day, but in the process of making decisions in our daily routine, it is but natural that we tend to make bad choices that sometimes lead to some consequences. Thus, decision-making skill is essential in our daily life. So therefore, napaka-importante na matutunan natin ang tamang pagdedesisyon. Now, we have to remember this. Number 1, every day you make decisions throughout your life. Decision making is required to be successful in life. Okay? So, malinaw yun, klaro yun. Number 2, before making a decision, make sure you have weighed all possible consequences so that you can come up with a wise decision. So, bago tayo gumawa ng isang desisyon, make sure o tiyakin po natin na titimbangin natin ang lahat ng posibleng consequences or maaaring maging resulta ng ating magiging desisyon para makapag-come up tayo sa isang wise or sound decision. And next, do not be afraid to commit mistakes. So, wag matatakot na makagawa ng mga pagkakamali. If you choose an unsound decision, learn from it and move on. Remember, you are a work in progress and trust in the process, but most importantly, trust yourself. Okay? So, wag magtatakot na gumawa ng desisyon dahil kung ikaw man ay makagawa ng isang maling desisyon, ito ay magiging syempre lesson sa ating buhay, and we have to move on and learn from it. And respect the decisions of other people also. Accept their views, opinions, and thoughts even if you do not agree with them. Remember, everyone is entitled to their own opinion. Okay? So, irespeto lang po natin ang mga desisyon na ginagawa ng ibang tao. Tanggapin ang kanilang views, ang kanilang opinions and thoughts kahit na hindi tayo nag-agree sa kanila. So, di ba? So, we are entitled to our own opinion. Okay? So, under you can do it, suggested time allotment is 20 minutes. Now, here, no, sabi dito, now that you know the steps to come up with a sound decision, it is time to put into action what you have learned. So, panahon na or oras na para ilagay natin sa action ang mga natutunan natin. I-apply na natin ang mga natutunan natin. Now, today, the world is facing a pandemic, di po ba? So, meron tayong COVID-19 at tayo ay nasa isang pandemya. Everyone has been affected and our experiences during this time may be different from one another. And yet, we find ways to look for solutions to solve our problems and make decisions. Now, sabi dito, 'di ba? So lahat naman tayo ay apektado nitong pandemyang ito at maaaring may mga kanya-kanya din tayong mga karanasan na pinagdadaanan sa ibang tao. And yet, 'di ba, meron tayong mga ginagawang mga pamamaraan para masolusyonan at maresolbahan ang mga iba't ibang problema at tayo din ay gumagawa ng desisyon. Now, ano ang mga kailangan nating gawin? So, number 1, we have to identify the problem that you experience during this time of pandemic that you need to address immediately. Ano ba yung iba't ibang mga problema na kinakaharap mo ngayong may pandemic or ngayong itong mga nararanasan mong problema ngayong may pandemya?
na sa tingin mo ay kinakailangang ma-address agad or kinakailangang masolusyonan agad. You need to address immediately or kailangang ma-resolbahan or masolusyonan agad. And number 2, on a clean sheet of paper with your identified problem during this time of pandemic. Now, we are going to formulate your steps in decision making using the table below as template. Now, na-identify mo na ang problema, di ba? Tinanong mo yung sarili mo, ano ba yung mga nararanasan kong problema ngayon? May pandemic na kailangan masolusyonan agad. Now, ito ang problema ko. So, ano ngayon yung iba't ibang steps na kailangan kong gawin sa pagdidesisyon. Now, kailangan natin gamitin ang table na ito as our template. Now, the title of the table is My Steps in Decision Making. So, number 1, what is the problem? So, the problem is, may example dito. For example, I feel sad because I cannot go out with my friends. So, wag nang gagayahin itong problem na nakalagay dito. You can make your own or you can identify your own problem. And number 2, what are your choices or options? So, ilalagay natin ang mga choices or options natin dyan. We have choices 1, 2, and 3. So, tingnan natin yung mga example ng choices. Sabi dito, choice 1, I will wait until the pandemic is over. Okay? So, ako ay nalulungkot. Kaya maaaring isa sa mga options ko, ako ay nalulungkot dahil hindi ako makalabas kasama ang mga kaibigan ko. Now, ang aking choice number 1 is hintayin ko na lang na matapos ang pandemyang ito. Choice number 2, iko-contact ko ang aking mga friends sa social media, maaaring sa Facebook or sa kanilang mga cellphone. At isa sa mga choices ko is, I will do nothing about it. Wala na lang akong gagawin. Okay? Or maaaring magdagdag ka pa ng ibang option. So, wag mo lang ililimit ang mga choices mo hanggang choice 3, okay? Options 3. So, maaaring magdagdag ka pa as many as you can. As long as meron kang naiisip na mga choices or options. Okay? And after which, ilalagay lamang po natin ang sagot natin dito sa blank part ng table. And number 3, evaluate and choose an option. I-evaluate natin, di ba? Katulad ng ginawa dito sa example. Example 1 or option 1, I do not know when this pandemic will exactly end. I miss my friends very much. So sasabihin mo lang kung ano sa tingin mo ang maaring consequence or resulta, okay, ng maaring maging option mo. So, yung number 1 mo is hintayin mo, di ba yung option number 1 mo, hintayin mo na matapos na lang ang pandemya. So, sabi naman dito, hindi mo naman alam talaga kung kailan talaga matatapos itong pandemic na ito at namimiss mo na talaga ang friends mo at it makes you so sad na hindi mo sila nakikita. Okay, that's option number 1. And option number 2, merong mga available na platforms for communication at this moment. Dahil may social media, may cellphone. And option 3, I will do nothing. Kung wala akong gagawin, it will not solve my problem. And example of choice is I will choose option 2 because I miss my friends and I can do it anytime. Okay? So, syempre, sa number 3, i-evaluate mo na muna, lalagay mo yung mga maaaring maging resulta ng mga choices na yon at kailangan mo na rin pumili kung ano talagang choices na or options ang pipiliin mo. So, dito sa example na ito, pinili niya ang option number 2 dahil nga ang problema niya ay namimiss niya ang kanyang mga kaibigan. Now, kailangan ang gawin niya is i-contact niya na lang ang kanyang mga kaibigan through social media and mobile devices dahil ito naman ay libre nating gawin kahit na may pandemic, di po ba? So, they can do it anytime. Okay, and number 4, I will ask help from. So, kanino ka hihingi ng tulong, ilagay po natin dyan. So, for example, I will ask my parents or siblings in what other ways I can communicate with my friends. So, tatanungin niya ang kanyang magulang kung paano niya pa rin magagawang makipag-communicate sa kanyang mga kaibigan. And syempre, sa number 5, ilalagay mo na ngayon kung ano ang magiging decision mo. Now, I will choose option number 2 so that I can reach my friends right away. Okay? So, that's how simple it is. Ano po? So, maaring mas mabigat ang mga ilalagay po ninyong problema dyan. So, mas maganda na po yun na at least may pamamaraan tayo. Di po ba?
para masolusyonan ang problema natin at makagawa nga tayo ng mga tamang desisyon. Okay? So, klaro po tayo sa part na yon. And let's proceed. Under what I have learned, suggested time allotment is 5 minutes. Now, on a sheet of paper or bond paper, kailangan po natin gawin ito. Based on your identified problem, what do you think are the positive effects of good decision making? Okay? Base po sa na-identify mo or napangalanan mong problema, ano kaya sa tingin mo ang mga positibong epekto ng paggawa ng tamang desisyon? Fill in the given sentence below. So, ito lamang po ang gagawin natin. If i-fill up natin ang blanco po dito, So, sound decision making will help me blank. Okay. So, ang magiging sagot mo po dyan ay base sa na-identify mong problem kanina dito po sa part na ito ng my steps in decision making under you can do it. Okay. So, di ba may na-identify tayong problema dyan? Now, ano kaya sa tingin mo ang maaaring maging positibong epekto ng ginawa mong desisyon o sa paggawa mo ng tamang desisyon? Now, just fill up the given sentence below or fill in the given phrase below. Okay? Sound decision making will help me what? Okay. And under share your thoughts and feelings, suggested time allotment is 5 minutes. Now here, may tanong tayo dito. How would you explain sound decision making to grade 7 learners? Dahil ikaw ay isang grade 8 student na, paano mo ba ipapaliwanag ang ibig sabihin ng sound decision making sa mga grade 7 learners? Okay? So, syempre, ikaw ay mas nakakatanda, ikaw ay may alam na tungkol sa paggawa ng sound decision making, paano ba ito sa kanila ipapaliwanag? So, you're going to illustrate this using stick figures with thought balloons. Okay? So, ano ba ang ibig sabihin nito? Stick figures using with thought balloons. So, alam niyo po ba yung mga stick? So, ito try ko na malagyan ng sample. Okay? So, try natin na malagyan ng note. Okay? Like this. Okay, so stick figure like this. Okay, so maglalagay ako dyan ng sample ng stick figure na merong thought balloon. So, i-explain mo. So, ganyan po ang gagawin natin. Gagawa ka ng isang drawing, ng stick figure, at lalagyan mo siya ng thought balloons. Kung ano sa tingin mo ang sasabihin mo or i-explain mo sa isang grade 7 student patungkol sa paggawa ng tamang desisyon. Okay? So, we are done with our Module 6, my dear grade 8 students. Okay, so congratulations my dear grade 8 students. Tapos na naman tayo ng ating Module 6. So I hope na nasagutan natin ng tama, ng maayos ang ating Module 6 at sineryoso natin ang pagsagot ng module na ito dahil napaka-importante na naman ng paksa na pinag-usapan natin. Again, the title of your Module 6 is To Be or Not To Be. So we talk about sound decision making. Paano ba tayo makakagawa ng isang magandang desisyon sa mga bagay-bagay, di ba? Pang-araw-araw, di po ba? So, gumagawa tayo ng desisyon sa mga bagay-bagay sa ating buhay. So, napaka-importante na ma-internalize natin at makabisado natin ang iba't ibang mga hakbang or steps sa paggawa ng desisyon. So, napaka-importante di po ba na alam natin ang mga gagawin nang sa gayon ay makagawa tayo ng mga tamang desisyon sa ating buhay. So, uulitin natin, napaka-importante na magkaroon tayo nito decision-making skills dahil ito ay isa sa mga life skills na kailangan nating ma-master or matutunan sa ating buhay. Okay? So, I hope na may natutunan na naman tayo. So, maraming salamat. Syempre, sa patuloy na pagsuporta po ng ating channel na Your Guidance Counselor. And please, do not forget po to subscribe to our channel kung first time mo pa lang sa channel na ito. And of course, i-click na din po ang notification bell para updated tayo sa lahat ng videos na i-upload ko. And you may also share this to your classmates, to your friends. So again, this is Ma'am Tereba na saying bye for now and see you in our next module discussion.